Paano nga ba malalaman kung ilang significant figures ang meron sa isang number? Gusto mo bang malaman? Samahan mo ako at pag-usapan natin yan. Manood, makinig, mag-enjoy at matuto. What's up guys? Welcome to my YouTube channel. This is YouMore PH. Andito na naman ang pabibo ninyong guro na punong-puno ng humor and willing to give you more. Narito ako para tulungan ka na tulungan ng sarili mong matuto sa pamamagitan ng math pinadali, math pinasaya, at math pina-exciting na mathematics lesson. Now, if you find this video helpful, please don't forget to click subscribe and also click the notification bell para updated ka sa latest videos natin dito sa YouMore PH. And don't also forget to share this to your friends, classmates, teachers, parents, titas, titos, and kung sino man ang kailangan ng video na ito. Alright, without further ado, let's get to our discussion. Hi everyone! Welcome sa lesson natin ngayong araw. So for today, we're going to discuss about significant figures. This is just an easy topic. Bibilangin lang natin kung ilan ang significant figures na meron sa isang number. Let's get started. Alright, ano nga ba muna ang significant figures? So once we see significant figures of a number, these are the numbers of digits that have meaning or contribute to the value of a number. Sometimes it is called significant digits. So significant figures, maririnig nyo rin siya as significant digits. Usually, ginagamit ito once you are writing in scientific notation form. Ayan. So, kaya, mahalaga ito in science na subject. Kasi, when we are writing scientific notation, yung very large number pinapaikli, very small number pinapaikli through scientific notation, dun pumapasok yung gamit nitong significant figures. That's why we have to know kung paano i-identify ang significant figures sa number. Ayan. Aside from that, meron ding rules na sinusunod sa significant figures. Hindi lang siya basta-basta lang pipiliin mo yung number. Hindi lang siya ganoon. So, meron siyang 4 na rule na pagbabasihan. Una, all non-zero numbers are significant. So, once nakakita ka ng number na hindi zero, saan yung mga numbers na hindi zero? So, that's from 1 to 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, yung mga numbers na yun, binibilang yun because those numbers are significant. Number 2, leading zeros are never significant. So, later we'll get to know kung ano nga kung sabihin ng leading zeros. Next, embedded zeros are always significant. Then last, trailing zeros are significant only if the decimal point is specified. So, meron ditong mga terms, leading zeros, embedded zeros, as trailing zeros. So, I'll show you, mas madali ito, compared sa i-define, mas madali siyang ipakita by giving you an example. Alright. Dito sa significant figures, ang task lang sa atin dito is to know kung yung zero ba ay counted, kung yung zero ba ay kabilang sa significant figures or hindi. Kaya dito sa 3 rules, it talks about zeros. So, we'll get to know about this rule one by one. So, let's start with defining muna ano tong tatlo. Anong itsura nitong tatlo? Saan sila makikita? Alright. So, say for example, this decimal number. 0.00202000. So, ayan. So, let's have the leading zeros muna. Leading zeros, ito yung nasa unahan. Mga zero na nasa unahan. Lahat ng zero na nasa unahan. Kapag sinabi kong unahan, as in wala siyang number na nauna sa kanya. Etong 3 zero na yan, walang naunang number before these 3 zeros. Tama? So, ang tawag dyan ay leading zeros. Leading, nasa unahan. Next, embedded zeros. Ang embedded zeros, eto naman yung zero na nasa gitna, gitnang-gitna ng dalawang non-zero numbers. Di ba yung 2 is non-zero? Napapagitnaan niya yung 0, tas may 2 pa sa kabila.
So, since in between yung 0 dito, ito ang tinatawag na embedded zeros. Tandaan, embedded zeros, ito yung mga 0 na nasa gitna ng dalawa na non-zero numbers. Then, yung trailing zeros naman, trailing, nasa dulo. Yung mga zeros na nasa dulo. Ayan. So, ang tawag dito sa tatlong zeros sa dulo ay trailing zeros. Again, I'll repeat. Leading zero sa unahan, dapat walang any number na nauna sa zero. Kasi once na may 3 na yan dyan, we can't name this as leading zeros. Ang leading zero, sila yung mauuna. Next, embedded, gitna. Then trailing, dulo. Yung mga zero sa dulo. Alright? So, yun ang ibig sabihin ng leading, embedded, tapos trailing zeros. Now, let's go through every rule na sinabi ko kanina. So, sabi sa unang rule, all non-zero numbers are significant. So, eto na yung pinaka-topic natin. We're going to count kung ilan ang significant figures na meron sa particular given number. 1, 4, 3. Sabi dito, lahat ng non-zero are significant. So, bibilangin lang natin. Ilan dito ang non-zero numbers? 1 is non-zero, 4 is non-zero, 3 is non-zero. Again, once I say non-zero, yung number na hindi zero. Siyempre, yung 1 hindi naman zero. 4, ganun din. 3, ganun din. So, kapag binilang yung significant figures or digits, that's 1, 2, and 3. As simple as that. Ayan. So, ang 1, 4, 3, we have 3 significant figures or digits. What about this one? Sabi sa rule number 1, all non-zero numbers are significant. So, let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, we have 7 significant figures. Bakit ko binilang lahat? Kasi sabi, non-zero daw. Kapag nakita mo na yung number ay non-zero, bilangin mo siya. Ibig sabihin, kasama yan sa significant figures. So, yung 1, 3, 6, 7, 5, 2, 1, hindi naman yan 0. So, therefore, counted yan lahat. So, we have 7 significant figures. As simple as that. Next, eto, may 0 ba dito? Wala. So, kung wala siyang 0, bilangin mo lahat. And kung ilan itong lahat, yun yung number of significant figures. Let's count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, we have 9 significant figures. As simple as that. Ayan, madali lang siya, di ba? Madali yan kapag ang given sa atin ay walang 0. So, sabi ko nga kanina, ang trick lang dito sa atin ng significant figures ay kailangan alam mo kung kailan mo bibilangin ang 0 at kung kailan mo hindi siya bibilangin. Yun lang yung gagawin natin dito. Next, let's move to rule number 2. So, by rule number 2, it says that leading zeros are never significant. Ibig sabihin, kung hindi yan significant, hindi natin sila bibilangin. Hindi yan kabilang sa significant figures na hinihingi sa atin. So, say for example, we are tasked to get or to know the significant figures kung ilan ang meron dito sa number na to. 0.143. Leading zeros. Leading zeros, ito yung 0 sa unahan. So, ito yan. Tama? Dito naman, ito yan. Leading zeros yan. And this one, at ang tatlong yan ay leading zeros din. Kasi nga, sila yung mga 0 na nasa unahan. Alright? Now, sabi hindi daw yan significant. So, hindi mo siya bibilangin. So, after that, bilangin mo na yung mga kasunod. Yung mga nandun sa right side, bibilangin mo na lahat. So, let's have 1, 2, and 3. So, we have 3 significant figures pa rin ito. Yung 0.143, meron pa rin siyang 3 significant figures. What about this one? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, meron itong 7 significant figures. Minus lang yung dalawang 0 sa unahan. Then, ito naman, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. So, we have 9 significant figures. Hindi lang kasama yung 0 sa unahan. Ayan. So, as simple as that. Once na may leading 0, so wag mo na siyang i-count. Yun lang naman ang ibig sabihin. Next rule number 3.
embedded zeros are always significant. Ano nga bang itsura ng embedded? At yung zero na napapagitnaan ng dalawang non-zero numbers. Ayan. Say for example, this one. Ayan, may mga zero tayo sa gitna. Eto, zero sa gitna. Napagitnaan siya ng 1 saka ng 4, so tawag dyan is embedded zeros. Eto rin. This one is also an embedded zeros kasi gitna siya ng 3 at ng 6. What about this one? Yes, embedded din yan kasi nga gitna siya ng 6 saka ng 7. What about this one? At ang dalawang zero. Tapos ito, embedded ba yan? Yes. Ito, 5. Itong dalawang zero, gitna siya ng 5 saka ng 6, although magkasunod yan. But still, gitna yan ng dalawang non-zero. So therefore, itong dalawa ay embedded zeros. Saka ito. So anong sabi ng rule number 3? That's always significant. So kung always significant yan, bibilangin natin siya. Kasama yan sa bilang. Kanina, hindi kasama kasi nasa unahan. Ngayon, kasama siya kasi nasa gitna. Kapag nasa gitna, tandaan, lagi yang bibilangin. So, let's count. 1, 2, 3, 4. Binilang ko kasi embedded zero yan. So, we have 4 significant figures. What about this one? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, we have 9 significant figures for this one. Then, lastly, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, we have 12 significant figures. Alright. So, ganun siya. Then, for our last rule, rule number 4, trailing zeros. Ito naman ang medyo tricky dito. Trailing zeros are only significant if the decimal point is specified. Ayan. So, may dalawang case yan. Case 1, ito. Papakita natin. Trailing zeros, zero na nasa dulo. Ayan. So, kapag, sabi, bibilangin lang daw, or significant lang yung trailing zero kapag may decimal. You have to ask yourself, once na may trailing zero siya, ibig sabihin merong zero sa dulo, you have to ask yourself kung may decimal ba o wala. Now, in this given, may decimal ka bang nakita? Wala. So, kung walang decimal, hindi mo siya bibilangin. Yung zero na yan, hindi yan kabilang sa significant figure. So, ibig sabihin, ilan ngayon ang significant figure dito sa 10? Only 1. So, we have 1 significant figure. So, ayan, tandaan, ang trailing zeros, dalawang case. So, let's take a look at this one. 10.0. 10 pa rin yan. Tama? 10 pa rin siya, pero may decimal na. So, nagmamatter ang decimal sa pag-count ng significant figure. So, paano yan? So, sabi dito sa rule number 4, significant lang yan kapag may decimal point. The first question that you have to ask yourself, may decimal point ba? Di ba may trailing zeros na, dalawa? Pero ang tanong, meron bang decimal point? Meron. Eto yan. So, there exists a decimal point. Ibig sabihin, bibilangin natin lahat ng zeros. Again, bibilangin natin lahat ng trailing zeros na present. So, kung kanina, since wala itong trailing wala siyang decimal, hindi siya binilang. Yung zero hindi siya binilang. Ngayon, nagkaroon ng decimal, bibilangin mo yan pareho. Yung dalawang zero na yan are significant. Kasama yung 1. So, therefore, ilang significant figures yan? 3. Alright, so we have 3 significant figures. Alright, so let's have another. 100. Again, may trailing zeros na dalawa, pero ang question dyan, may decimal point ba? May decimal point ka bang nakita? Wala. Kung wala yung decimal point, ibig sabihin, etong non-zero lang ang bibilangin natin. So therefore, we have still 1 significant figure dito sa 100. But what if dagdagan ni sir ng decimal point? May decimal point na, parehong 100 yan. Pero may decimal point ito, tas may 0.00 sa dulo. So, how do we count the significant figures? Alright, so itong 4 na trailing zeros, magmamatter yan. Ibig sabihin, bibilangin ko yan. Bakit ko nga siya bibilangin? Kasi may decimal point.
Tandaan, very crucial ang existence ng decimal point. So, kapag may decimal point, dun mo lang bibilangin yung trailing zeros. Alright? So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 5 significant figures. Alright. Last one, 1,000. Ang tanong, may decimal point ba? Wala. Ika-count ko ba yung trailing zeros niya? Hindi. So, therefore, ilang significant figure yan? Isa lang. Alright. So, tingnan ninyo, yung 10, yung 100, saka yung 1,000, isa lang ang significant figure nila lahat. Tama? Kahit pa yan, may mga zero sa dulo nila, hindi yan kinakount kasi wala siyang decimal. Now, what if yung 1,000 dinagdagan ko ng 2 zero? Now, ika-count ko ba yung mga trailing zeros niya? Yes. Bakit? Kasi may decimal. Again, bakit kinakount ang trailing? Kasi may decimal. Alright. Trailing is yung zero sa dulo. So, ilan na to lahat? 6 significant figures. So, we have 1, 2, 3, 4, 5, and 6 significant figures. So, that's the rule number 4. So, I'll go through with rule 1 to 4. Again, rule number 1, lahat ng non-zero, yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, lahat yun ay binibilang. Rule number 2, lahat ng leading, lahat ng nauunang zero hindi siya binibilang. Rule number 3, kapag yung 0 ay napapagitnaan ng dalawang non-zero number, binibilang yon. Again, tandaan kapag ang 0 ay nasa gitna, binibilang. Then lastly, rule number 4, kapag yung trailing zeros, bibilangin lang kapag may decimal. Pero kapag wala, hindi mo siya bibilangin. Alright? Let's practice. So let's find the number of significant figures of the following. So let's have A to F. So, 27.50. So, ito ay halo-halo na nung ating rule 1 to 4. Now, so sabi ko nga, ang trick dito sa significant figures, kung kailan mo bibilangin yung 0. Now, anong 0 ang meron sa letter A? Trailing, yung dulo. Now, kailan lang binibilang ang trailing 0? Kapag may decimal. So, ang question dyan, may decimal ba yung 27.50? Meron. So, meron siyang decimal. So, bibilangin ko ba yung trailing 0? Yes. So, we have 1, 2, 3, and 4. So, we have 4 significant figures for letter A. Letter B. Ang letter B naman, anong klaseng 0 ang... Ito. Anong klaseng 0 siya? Embedded. Very good. Embedded. Now, sa rule natin, ang embedded ba ay binibilang or hindi? Exactly. Binibilang. So, binibilang ang embedded. Bakit nga siya embedded? Gitna siya ng 7 saka ng 5. Once na yung 0 ay nasa gitna, binibilang yan lagi. 1, 2, 3, and 4. Alright. Ganito na lang, para mas madali din sa inyo. Isipin nyo na lang kung kailan hindi binibilang yung 0. Kailan nga ba? Dalawang case lang. Kapag ang 0 ay nasa unahan, no question at all. Once na ang 0 ay nasa unahan, huwag mo yung bibilangin. Ibig sabihin ng nasa unahan, yun yung leading zeros. Next, once na ang 0 ay nasa dulo, tapos walang decimal. Dalawa lang. Una, kapag ang 0 ay nasa unahan, huwag mong bilangin. Pangalawa, kapag ang 0 ay nasa dulo, huwag mong bilangin once na walang decimal. Alright? Sige. Let's move with letter C. Now, we have 3. Anong tawag sa 0 na yan? Leading, nasa unahan. Now, binibilang ba kapag ang 0 ay nasa unahan? Hindi. So, therefore, ilang significant figures yan? 3. So, we have 3 significant figures. Next, we have trailing zeros for letter D. 4 na trailing zeros. Now, ang tanong, bibilangin ko ba o hindi? Kailan ko ba dapat bilangin ang trailing zero? Kapag may decimal. Exactly. Now, may nakita ka bang decimal? Wala. So, therefore, bibilangin ko ba itong 4 na to? Hindi. So, we have how many significant figures? 3. Alright. So, we have 3 significant figures for letter D. Letter E. Ayan, halo na. Paano kaya to? Meron ng leading, meron pang embedded. 'Di ba? Merong unahan, meron pang gitna. Wala lang dulo. Now, leading 0 ba ay binibilang? Hindi. Embedded ba ay binibilang? Oo.
So, ilang significant figures meron? 1, 2, 3, 4, 5. So, we have 5 significant figures. Letter F. Now, may leading, may embedded, tapos merong trailing. Diba? May mga zero tayo dito. May zero sa unahan, zero sa gitna, zero sa dulo. Now, dalawang zero lang ang hindi binibilang. Kapag nasa unahan, tapos kapag nasa dulo, tapos walang decimal. Now, leading ba ay bibilangin? Hindi. No question at all dyan. Kapag leading, hindi yan binibilang. Embedded ay check, binibilang yan. Tapos ang trailing, bibilangin ko ba? What do you think? Yes, bibilangin yan. Bakit? May existence, or there exists, a decimal point. Although malayo siya sa trailing, pero may decimal. Ang point lang doon is, once na may decimal, saka mo siya bibilangin. So therefore, kabilang tong tatlong zero sa bibilangin natin. So how many now? Significant figures. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So we have 7 significant figures. And so that's how you answer kung ano nga ba yung significant or ilan ang significant figures sa particular number. Tandaan, dalawa lang ang hindi binibilang na zero. Una, no question at all. Once na ang zero nasa unahan, huwag mo siyang bilangin. Pangalawa, once na ang zero ay nasa dulo, huwag mo lang yang bibilangin once na wala siyang decimal. Again, hindi mo bibilangin ang zero sa dulo or yung trailing zeros once na walang decimal. Alright? Just like this one. Hindi ko siya binilang kasi walang decimal. Alright. So that's it. Now it's your turn. So I'll give you 5 items to answer. Alright. So find the number of significant figures of the following. Letter is 8, letter A. I'll pause for a while now and I'll get back to you to give the answer. But if you still need time, feel free to pause the video. Your timer starts now. Alright, time's up. So let's answer letter A. So ilang significant figures daw meron sa letter A? There exists trailing zero. So merong zero sa dulo. Bibilangin ko o hindi? Hindi ko yan bibilangin. Bakit? Walang decimal. Alright. So ilan to lahat? Ilan ang significant figures niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. So we have 6 significant figures. Letter B. Merong 5 zero sa gitna, embedded. Sabi ko kanina, ang hindi lang bibilangin ay nasa unahan saka nasa dulo. Yung nasa dulo, case to case pa. Di mo bibilangin ang nasa dulo kapag walang decimal. Yan yan. Now, nasa gitna naman yan. So, no question at all. Bibilangin mo rin yung mga zero na yan. Kasi embedded zeros yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, we have 8 significant figures for letter B. Alright, so letter C. Merong 4 na trailing zeros. So, bibilangin ko ba o hindi? Trailing or yung nasa dulong zero ay case to case. Once na may decimal, bilangin mo. Once na wala, wag mong bilangin. So, since may decimal, bilangin natin. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, we have 5 significant figures. Meron kasing decimal point. Letter D. Meron tayong leading. Tapos, meron tayong mga embedded zeros. Alright. Embedded, no question yan, di ba? Kapag nasa gitna, kabilang yan. Pero kapag nasa unahan, no question din dyan, hindi mo yan bibilangin. Alright. So, ilan na lang ngayon ang significant figures? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, we have 8 significant figures for letter D. Na letter E, ayan. So, napakadaming zero. Merong leading, merong embedded, tapos merong trailing. Now, leading, binibilang hindi? Hindi. Embedded, binibilang o hindi? Binibilang. Trailing, binibilang o hindi? Case to case. Ang trailing, bibilangin ko lang kapag may decimal point. Merong decimal point.
So therefore, bibilangin ko itong 3 zero sa dulo. Sa ilan lahat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So we have 11 significant figures. Ayan. So that's it. That's how you count kung ilang significant figures meron sa particular number. Thank you so much for watching. I hope you've learned a lot today. And I want to see you in the next video. Bye-bye! Thank you so much for watching. I hope you've learned and enjoyed this video. And if you did, please wag kang aalis hindi ka nakakapag-subscribe and nakakapag-click ng notification bell. Alright, and don't also forget that you deserve more. You can learn more. And you can be more. #YouMorePH. Bye-bye! See you in our next video.